Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. My second video for today, it's 10:34 PM at syempre pagbibigyan ko tong kailangan talakayan natin tong issue ng isa sa mga malalapit sa akin, si Pok Wang. Naloka nga ako. Dahil alam mo, si Pok Wang laging biktima ng mga kung sino-sinong mga illegal. Minsan yung Facebook niya, yung mukha niya ginagamit sa Facebook, nagsusulisit ng pera. This time, mukha naman nilang mag-asawa ang ginagamit sa... Actually, may kukonsider itong panloloko talaga. Isang malinaw na panloloko ito. Kaya hindi natin masisisi si Pok Wang. Kung magalit siya, baka nga pwede niya pang idemanda itong mga taong to. Dahil hindi biro, no? Malay natin, may mga kumagat sa panlolokong ito at mapahamak at ang ending si Pok Wang pa ang masisi. So, eto nga yun. So, kasi kalat na kalat sa Facebook ngayon, itong meron ditong parang Filipino women looking for foreign husband. So, yan, di ba? Meaning, can you imagine? Ano bang tawag sa ganito? Hindi naman ano eh. Di ba parang minamatch ka at anong mapapala nila sa ganito? Kumikita kaya sila dito? But anyways, ayun nga, sabi niyang ganon. Hello group member, share ko lang sa inyo yung friend ko na si Pok Wang. Nakilala niya yung husband niya ngayon sa www.filipinostomeet.com, number one Filipino dating website ngayon. Sa mga di nakakilala sa akin, ako nga pala yung admin sa group na ito, super safe at okay na okay dito sa Filipinos to Meet. Sign up ka na ngayon. Nasa 200,000 single foreigners na ang nakaregister dito. Naghahanap lahat sila ng mapapangasawa na Filipino. Click mo lang itong link at ready ka na mag-join ng libre. Sigurado may makikilala ka dito na Amerikano, Koreano, kaya naman ay European na single. Merry Christmas. Sign up ka na. Yan pa yung dati. December 19, 2020 itong post na ito sa Facebook. At yan, www.filipinostomeet.com. Diba? So, number one, kung di ba naman panloloko talaga to, kaya talagang papalag si Pok Wang. Ginamit yung picture nila ng asawa niya, ay, ng partner niya, si Leo Bryan, diba? Doon sa announcement na yon, di na kung ano man yung Filipino women looking for foreign husband, para gamitin nyo, number one na yan. And another kalokohan, si tinawag, pinagmalaki niya na kaibigan niya si Pok Wang, kung sino man tong si Marl B. Hindi ko nababanggit yung apelido niya. Very common naman ang apelido. Pero anyways, yun na nga. Kaya talaga si Pok Wang si Pok Wang straightforward dyan eh. Sasagutin at sasagutin niya agad. Eto nga sabi ni Pok Wang agad. Yun, hindi ko po siya friend at hindi po kami sa dating site nagkakilala ni Papang Leo Bryan. Sa movie po kami nagkakilala. Edsa Woolworth na produced ng TFC at directed by John D. Lasatin. Mga mangga gancho, wag ganon. Attention NBI, sino po pwede ka usapin para ipahanap ito? Woohoo, yun. Tama yan. Ireklamo talaga at dapat ireklamo. Ako, I remember, kasi na nung at the time, di ba, gumawa ng pelikula, sinood sa Amerika, isa sa mga artista doon, nakapartner ni Pok Wang, ay si Leo Bryan, artista rin to sa Amerika. So, nagkakilala sila doon at bongga itong movie na ito dahil dito ay may love scene ang lola niya, silang dalawa. Blangak, ganun ang mga eksena. So, hanggang sa nagka-developan, I remember sa 9501 restaurant ng ABS-CBN, nag-press con. So, si Pok Wang, wala pa dati si Lee eh, hindi pa pumupunta ng Pilipinas. So, si Pok Wang kinikwento namin. At nung time na yon, parang may something na agad. Meron na kaming nasisense na may something, parang naging close, as in super close sila doon. So, may mga nagkikwento-kwento na nga, na parang ayan na. Tapos, after a few months, ayun na, nagpunta na ng Pilipinas si Lee. And the rest is history. Diba? Magkasama na sila ngayon. Dito na naka-base si Lee. At may anak na sila, si Malia, na napakaganda, na future beauty queen. Pero again, balikan natin yon. So marami nga ang nagte-testify tungkol sa kalokohan. Sabi nga ng isang makeup artist, sabi niya, mga may mura eh, mga gag, yan ah, kamo ang witness, mama. Ako kamang witness kung paano nagsimula. Ha? Minimura talaga kung sino man itong mga nagpapakilalang kaibigan ni Pok Wang. Sabi ng, alam nyo, nakakaloka to. Maraming naniniwala eh. Meron na talagang iba na parang gusto na mag-sign up din. At dahil inisip nga nila totoo eh. So, ito na nga. Thank you for posting this, Miss Pok Wang.
I was irritated when I saw this FB page because I know where you two met ni Lee. Sucks that they are using your photo to promote their dating site. Tapos ang isa sa mga kaibigan ni Pocon, si Gay Brosa, sabi niya, tragis yung mga yan, nakaloka. Ayun, nakakaloka yun, mamang. Hello, saksing bulag din kami ni Kai kung saan at paano kayo nagkakilala ni Libang. Mga gagantya yung mga yan. Scammer yung mga yan. Huwag maniniwala kay mamang katotohanan. Ayan, people nowadays gagamit talaga ng ibang tao. Makapanloko lang. Naku, mamang, ipahuli niyo po yan. Ginamit ka pa para madami mag-sign up sa kanya. Mamang, mag-ingat kayo. Pero alam mo, delikado ito talaga. Promise, hindi ito seryo. Hindi ito simpleng bagay. Kasi mukhang katulad ng sinasabi niya, kung totoo yung sinasabi niya na itong dating site na to ay may 200,000 na foreigners na silang single foreigners na nag-sign up dyan, aba, medyo malaki ang kitaan dito, for sure. And for sure, hindi ka naman gagawa ng ganitong ano, grupo kung wala kang kikitain. Kung ano to, yung parang ano lang ba, parang... So, ang advice nga talaga ng maraming kaibigan ni Poco, at kahit ako sinabi ko sa kanya na tama yan, ipa-NBA niya, ipahanap niya yung mga yan, dahil pag may napahamak na mga Pilipina dyan, at mukha ni Pocuang nakasalalay dyan at nakikita dyan, baka si Pocuang pang idamay nila na makaisipin nilang kasama talaga si Pocuang dyan. Kaya tama lang na ngayon palang nilinaw na ni Pocuang, hindi siya kasama sa grupong yan at hindi at wala talagang katotohanan niyang chika na yan. So NBI, tama yan, sana this week si Pocuang mismo magpunta sa NBI para at least siyang mag-report doon, kasi medyo kung sindikato itong sindikato talaga, eh malaking sindikato, kung totoo yung mga nakapost dyan, medyo delikado talaga. Medyo delikado talaga yan. So dapat ngayon pa lang ayusin na ni Pocuang yan, at sana tama nga magpatulong siya sa NBI at sa mga kinauukulan talaga. So yun na muna for now. Kayo mga magagadjust kayo, hindi ko alam kung saan ang gagaling ang kapal ng mukha nyo para gamitin yung mga taong nananahimik na nagtatrabaho, nagsasama, nagmamahalan at may anak na maganda para gamitin nyo na naman sa kalokohan nyo. Hindi ko alam kung ano bang meron sa mundo ngayon at lahat na lang yata gagawin ng tao para makapanloko. Yan, medyo naiirita kasi ako sa ganyan, kasi alam namang nananahimik yung tao. Alam naman kasi namin yung history ni Pocuang at saka ni Lee kung paano. Dahil noon pa nga eh, nakasama na namin sila, nai-interview namin. Tsaka talagang malinaw na malinaw, halungkatin mo man ang mga newspaper clips, mga write-ups tungkol dyan, lalabas at lalabas naman. Tapos biglang may mga ganitong gagamit. So ayan mo yan, mamang, ipahuli mo nga yan. So yun na muna for na, baka matulog tayong may initang ulo. So yun na muna, and see you soon, bye-bye!